Good day mga katika! Kumusta na po kayo? Today, I hope na mag-enjoy kayo sa ating recipe. Magluluto po tayo ng Chicken Bicol Express. Gusto ko sana pork, kaso wala pong pork sa Saudi Arabia. Mabawi na lang po tayo pag uwi ng Pilipinas. So, ang ating pong mga kakailanganin ay of course, ang ating chicken. Kinat ko po siya ng mga into strips, 2 to 3 inches. Or, depende kung anong gusto nyong sizes o paghihiwa. Nasa sa inyo po yun. And also, I sliced 3 chili pepper. Ito po mamaya pang garnish natin. Itong may kulay. And then, 1 medium onions chopped. 3 to 4 cloves of garlic mince. And 1 small ginger, thinly sliced. And also, ang ating 1 cup coconut cream. Mangangailangan din po tayo ng bagoong or ang ating shrimp paste. And also, 1 tablespoon of apple cider vinegar. So, excited na po ako na magluto. Kaya, start na po tayo mga katita.
Ito na ang ating Chicken Bicol Express. Nakita nyo ang coconut cream, talagang nagmantika siya. And yung chili na ginamit ko is enough lang para sa moderate na anghang. So, it's up to you. Kung mas gusto nyo lang mas maanghang, pwede kayo magdagdag ng chili. And mukhang talagang masarap. Ay, hindi pala mukha. Masarap talaga siya. So, I hope you will try this recipe. Feel free to give comments. And don't forget to like, share, and subscribe my channel, mga katita. Have a good day and God bless.